Shout tayong mga idol kay Abi Acosta. Bandit Trito to Taiwan at sa lahat na pumunta kahapon sa aming live streaming. Maraming salamat sa support ng mga idol. Sabi ni Nunoy, nakikiramay po ako Arturo sa kamatayan ng inyong kapamilya. Narito po ako para sabihin ito sa iyo. Alam ko kung sino ang pumatay sa kanya dahil ako ang kasama niya sa umagang yun. Kami ang magkasama simula pa ng gabi hanggang mag-umaga. Sana mapatawad ninyo ako. Hindi ko kagustuhan na samahan siya. Takot lang ako sa kanya. Baka ako pa ang patayin niya. Wala po siyang awa. Walang awa si Maximo. Wala siyang nirerespeto at kinatatakutan. Pero sobrang nakonsensya na po ako. Handa po akong magiging saksi sa kamatayan ng kasama nyo. Kitang kita ko po kung paano ito pinatay ni Maximo. Sasamahan ko kayo sa mga pulis Arturo para mahuli na at makulong para matapos ng kasamaan ni Maximo. Pero sagot ni Arturo, Umalis ka na lang, Nonoy. Ayaw kitang idamay sa galit ko kay Maximo. Hindi na kailangan na pumunta kami sa pulis. Buhay ang kinuha at inutang niya. Kaya buhay din ang kabayaran. Kaya nagpaalam na lang si Nonoy na umuwi na lang. Sa isip kasi ni Arturo, walang kapatawaran na ang ginawa ni Maximo. Matatahimik lang si Arturo kapag napatay na niya ito. Pagsapit ng gabi, muling dumami ang mga nakikilamay sa kanila. Marami na naman ang mga naglalaro ng braha, nagkikwintuhan, at ang iba naman ay umiinom ng kape at kumakain ng biskwit habang abala si na Arvin, Unyok, at ang dalawang kapatid ni Lulong sa paghanda ng makakain at merienda ng mga bisita. Habang sina Tatay Maso at Arturo ay nakaupo lamang doon sa likod ng bahay. Inaabangan nila ang pagbabalik ng mga aswang. At habang nag-uusap sila, may biglang nararamdaman si Tatay Maso. Tumahimik ito at nakikiramdam at ilang sandali, sabi niya, Arturo, may mga gumagala na naman na aswang sa paligid. Nararamdaman mo ba sila? Sagot naman ni Arturo, O Tay Damaso, nararamdaman ko at naamoy ko na din ang baho ng mga ito. Tumayo si Tatay Damaso. Sabi niya, Ayaw talaga tayong titigilan ng mga aswang na yan. Nang biglang lumitaw doon si Arvin, sabi agad nito, Tay Damaso, Arturo, may mga bisita po tayo na hindi ko kilala. Pati sila Onyok, Ruby at Joji ay hindi nila kilala ang mga bagong dating. Baka kilala mo yun, Arturo. Kaya tumayo na din si Arturo at sabay nilang tiningnan ang sinasabi ni Arvin at nakita nila ang limang bisita na unti-unting naglalakad papunta sa kabaong ni Lolong. At ilang sandali, agad nasabi ni Tatay na "Putragis Arturo, dito ka lang. Magmasid-masid ka sa paligid. Pakiramdam ko, hindi ilang mga aswang ang naririto. At mag-iingat ka pagkaharap mo na si Maximo." At sabi naman niya kay Arvin, Arvin, sabihin mo kay Lucila na ilabas ang mga insinso at magpauso kayo sa paligid ng bahay. Agad naman na tumalima si Arvin. Pumasok na ito sa loob para puntahan si Lucila. Habang si Tatay Damaso, agad na pinuntahan ng limang mga bisita na nasa kabaong na nilulong. Pansin ka agad ni Tatay Damaso, ang kakaibang amoy ng lima. Sabi sa isip ni Tatay na Maso, grabe naman ang lakas ng loob ng mga ito na kuha pang pumasok sa bakura nila. At nang makalapit ng si Tatay na Maso doon sa lima, sabi agad niya nito, ano ang kailangan nyo? Bakit kayo narito? Tumingin lang kay Tatay na Maso ang lima. ...at ngumiti ito sa kanya habang bumuka-buka ang mga bibig. Nainis na si Tatay Damaso at agad na nag-uusal ng mga orasyon sa harap ng lima. Agad na tumalikod ang mga ito at lumabas na sa bakula nila. Pagkatapos, mabilis ang mga lakad ito na papunta doon sa kakahuyan. Kaya agad na sinundan ito ni Tatay Damaso. Naiinis na siya sa mga ginagawang panggugulo ng mga aswang na ito. Ang kukulit na talaga. Agad naman na nagpausok si Arvin at Lucila sa paligid ng bahay. At habang nasa kakahuyan si Tatay Damaso, nawala agad ang lima. Pero ramdam pa rin niya ang mga presensya nito sa paligid. Tuturuan niya ng leksyon ang mga aswang na ito. Nag-orasyon na si Tatay Lamaso ng orasyon na pampalinaw. At ilang sandali lang, kita na niya ang mga ito. At nagulat siya dahil hindi lang palalima ang mga naririto sa kakahuyan. Labing isa ang bilang ng mga aswang na nasa paligid at may napansin pa si Tatay Damaso na kasama ng mga aswang. Kakaiba ang lakas at puwersa ng taong ito. Si Maximo. Nakaramdam ng panganib si Tatay Damaso. Kailangan na munang umatras. Kaya agad na naglakad siya pabalik sa bahay nila. Pero huli na, sumugod na ang mga aswang. Tumalon na ang mga ito papunta sa kanya. Sabi sa isip ni Tatay Damaso, naloko na. Kailangan lumaban na sa mga ito. Wala na akong ibang magagawa. Kaya agad na kinarga niya ang mga orasyon sa kayang agimat ng Kristo. At mabilis na umikot si Tatay Damaso at tumakbo papunta doon sa mga aswang. Nagkabakbaka na naman doon sa kakahuyan isa-isang bumulagta sa lupa ang mga ito. Pero hirap si Tatay Lamaso doon sa tatlong matandang aswang. Malalakas din ang mga matatandang aswang na ito. Pero ang pinakiramdaman ni Tatay Lamaso ay itong si Maximo. Alam niyang nakikiramdam ng ito at anumang oras ay maaaring umataki na din ito sa kanya napaatras si Tatay Damaso nang sabay na umataki ang tatlong aswang. At agad na nag-orasyon siya ng orasyon na panggapos. Pero nahuli na si Tatay Damaso. Hindi pa niya natapos ang orasyon. Mabilis na pinagkakalmota siya ng tatlong matandang aswang. At pansin din niya ang mabilis na pagtakbo ni Maximo at papasugod na din ito sa kanya. At habang umiilag itong si Tatay Damaso sa pag-atake ng tatlong matandang aswang. Kinarga na din niya ang mga orasyon na pambakod at pangharang. Delikado, umaatake na kasi si Maximo. kailangan magkarga na ng mataas na uri ng orasyon dahil hindi basta-basta itong si Maximo. Pero napaisip si Tatay Damaso nang umiba ito ng takbo. Papunta na ito doon sa isang puno at may isang inatake doon na nilalang si Arturo. Dumating na pala ito para tulungan si Tatay Damaso. Pero agad na naramdaman ito ni Maximo at mabilis na sinugod niya ito doon sa puno. Kaya sa isip ni Tatay Damaso, kaya na nila ito. Nandito na si Arturo. Kaya agad na sinugo ni Tatay Damaso ang tatlong matandang aswang. Unti-unting nabibigyan na din niya ang tatlo. Tinatamaan na ito ni Tatay Damaso ng kanyang mga atake. Umatras na naman ang mga aswang. Agad na tumakbo ang mga ito pasuot doon sa kakahuyan. Sabi ni Maximo, habang kaharap si Arturo, Arturo Hindi pa ito ang tamang pagkakataon para magkaharap tayo muli. Babalik ako at papatayin kita. At agad na tumalikod at tumakbo papunta doon sa kakahuyan. Pero parang walang narinig si Arturo. Ang tanging nasa isip niya ay mapatay itong si Maximo at maipaghiganti si Lolong. At nang tumakbo ang mga suwang kasama si Maximo hahabulin pa sana ito ni Arturo pero agad na pinigilan ito ni Tatay Damaso Sabi ni Tatay Damaso Huwag mo na Arturo may tamang pagkakataon para sa Maximo na yan baka may patibong na naman Kailangan na mag-isip muna tayo ng mga paraan kung paano natin makukuha ang taong yon gumamit na naman ito ng lason. Pansin mo ba ang kakaibang abuhin sa paligid? Kakaibang lason na naman itong ginamit niya. Pero nagawan ko na ito ng paraan, Arturo. Ang sabi ni Tatay Damaso habang hawak ang malit na bulaklak na kulay pula. At sabi niya, ang amoy ng bulaklak na ito ay mabisang panguntra sa laso ng ginawa niya, Arturo. Kaya, agad na wala ng bisa ang kamandag ng lason na ikinalat niya sa parigid. Sagot naman ni Arturo, Oo, oh, tay Damaso, naamoy ko ang lason na ginawa ni Maximo. Pero hindi na ito tumalab sa akin. Dahil bago pa niya maikalat ang lason, uminom ako agad ng langis na katas ng kabibi na bigay ni Tatay Andoy. At makalipas ang ilang minuto, naglakad na sila papauwi doon sa bahay. Sa isip ni Tatay Damaso, kailangan makaisip na sila ng paraan para matigil na ang panggugulo ng mga aswang na ito at lalo na ni Maximo. Pero alam ni Tatay Damaso na may mga iniisip at plano na itong si Arturo. Alam niyang hindi ito magpapatalo. Hinihintay lang talaga nito na mailibing si Lolo Nang nasa bahay na sila sabi ni Tatay Damaso Arturo Lucila kami na lang muna nila Arvin at Onyok ang magbabantay dito sa lamay matutulog na muna kayo hindi pa natin alam kung ano ang mga iniisip ng mga aswang ngayon baka babalik pa sila Arturo magpahinga ka na lang muna kayo ni Lucila. Lumipas naman ang gabi na tahimik ang bahay ni Arturo. Hindi na bumalik pa ang mga aswang. Kaya kinabukasan, nang dumating na ang isa pang kapatid ni Lulong, agad na nagdesisyon sila na ilibing na ito kinahapunan. At natapos naman ang libing na walang nanggugulo o nagpapakita ng mga aswang hanggang sa makauwi na sila ng bahay. Umuwi na din agad ang dalawa pang kapatid ni Lolong at sumama na din yung kararating lang. Umuwi na din si Alvin at Unyok. Sila na lang Tatay Damaso, Arturo, Lucila, kasama ang kanilang anak, ang naiiwan. Mag-alas otso pa yun ng gabi. Nakikiramdam na sila sa paligid sa isip kasi nila baka dumating na naman ang mga aswang may plano na si Tatay Maso at Arturo unahin nila ang mga matandandang aswang papatayin nila ang mga ito bago isunod si Maximo kung gusto mong maging isang di katakutan member, please subscribe and click the join button. Pwede kang mamili ng monthly payments. Magkakaroon ka ng special shoutout at badge sa bawat comments ninyo. Maraming salamat po.